Yo, what's up mga kaibigan? Gusto mo bang gumanda ang audio ng inyong microphone para sa inyong live streaming at sa podcast pero wala kang budget? Mga kaibigan, may nakita akong magandang audio interface mga kaibigan at ito ay abot kaya sa budget at maganda. Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan kung gaano kaganda ito. Pero bago natin simulan yung topic na yan mga kaibigan ay huwag mo munang kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Kaya simulan mo na! Kung napapansin nyo mga kaibigan, sa ngayon wala akong gamit na mic. Pero ngayon itetest natin yung nabili kong na item mga kaibigan. Ito ang Behringer UMC22. Ngayon ipaparinig ko sa inyo na gagamit tayo ng audio interface mga kaibigan. I-connect natin siya dito sa ating mic condenser para makita natin yung output mga kaibigan at marinig natin kung maganda pa talaga itong interface na ito. So ngayon mga kaibigan, i-unbox muna natin kung ano-ano ang laman ng box na ito. Tsaka nabili ko pala ito sa Shopee mga kaibigan. Tsaka maganda yung pagkakabalot nila, safe na safe. Makakarating talaga ng maayos yung item nyo. Ito na mga kaibigan, yung laman nito may kasama pala siyang manual. Ayan. Tsaka isang audio interface. Yan. Tsaka may kasama siyang cord mga kaibigan na isasaksak sa computer. Di na siya kailangan isaksak sa saksakanan sa kuryente kasi direct na siya dun papunta sa computer mga kaibigan. Eto mga kaibigan. So, wait lang medyo malabo yan. So dito mo isasaksak yung cord ng mic. Ayan. Tapos dito yung para sa instruments mga kaibigan, kung may instruments kayo, guitar, electric guitar, yung volume, tsaka yung monitor niya, tsaka dito mo isasaksak, so kailangan mo ng adapter. Tsaka gawa siya sa metal mga kaibigan, so matibay talaga. Tsaka sa likod may left and right na para sa speaker. Tsaka yung cord dyan mo ilalagay mga kaibigan. Ayan. So ito try na natin mga kaibigan, let's go! So ito mga kaibigan, ito yung cord ng mic. Dito natin nilalagay. Yan. Tapos dedirekta na yan dun papunta sa microphone nyo mga kaibigan. So dapat kailangan microphone condenser. Yung gamit ko pala na mic mga kaibigan is Samsung. Tapos yung cord, eto. Yan. Ito yung sasaksak natin sa computer. Ayan. So ulitin ko mga kaibigan, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Yan, sa lalagay natin dyan. Tapos dun sa likod ng computer. Sa akin sa likod ng computer ko ilalagay dun sa may saksakan ng USB. So ayan, nalagay na natin. Tapos itatry natin mga kaibigan. Tapos dito yung headphone mga kaibigan para sa ating monitor. So kailangan natin dito ng adapter. Ayan. So ayan, para mapagana natin yung audio interface natin mga kaibigan, kailangan nating i-download yung driver niya. So type mo lang dito is Behringer, tapos punta ka dito, i-click mo lang to. Punta ka dito sa downloads. Yan, tapos audio interface. Tapos dito i-install mo lang tong Issue for all USB audio driver. I-download mo lang yan. Click mo lang download. Tapos i-accept mo na yan. Huwag mo nang basahin. Ayan, tapos download. Ayan. Sa akin na-install ko na mga kaibigan. So hindi ko na kailangan pang i-install ulit. Ayan. So i-double click nyo lang yan mga kaibigan. Tapos yes. Tapos i-follow nyo lang yung instructions. Yo! So ito mga kaibigan, tinatry na natin. Ito, nakunik ko na siya sa computer mga kaibigan. Ito na yung ginagamit ko ngayon na microphone with audio interface mga kaibigan. So naririnig nyo mga kaibigan. Check. Hey, sound. So hinaan ko lang yung volume ng mic mga kaibigan. Lagay natin muna sa 0 mga kaibigan. So ito mga kaibigan. Check. Hey, sound check. Dahan-dahan nating lakasan yung volume ng mic mga kaibigan.
Sound check, sound check, sound check. Hey, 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 sound, sound. Hey, sound, test. Hey, hey, sound, sound, sound. So mga kaibigan, kung naririnig nyo mga kaibigan, mas nag-enhance yung vocals ng mic mga kaibigan. Sound, sound, sound. Sound. Feeling ko mas maganda yung pag ano lang pag nasa 50% lang mga kaibigan. Depende siguro sa mic na gagamitin nyo. Kasi pag sobrang lakas na ng volume mga kaibigan, tinan mo parang ano na, basag na pakinggan, di ba? So hey, hey, sound check. Hey, sound, sound, sound test. So ayan mga kaibigan, welcome sa ating channel, o di ba? Pag nagpo-podcast ka mga kaibigan, syempre gaganda yung quality ng mic nyo mga kaibigan. Hey, hey, sound. So, di ba? Pag nagre-record ka, kung nagre-record ka ng kanta mga kaibigan, pwede rin gamitin to mga kaibigan. Maganda rin to gamitin. Ako nagre-record ako ng mga kanta mga kaibigan, kaya ako bumili ng audio interface para mag-enhance yung vocals mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa panunood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click mo na ang notification bell mga kaibigan para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Kaya sana bumalik ka sa ating channel dito sa channel ni Lloyd D mga kaibigan. Thank you so much. Peace, y'all.